Walang magawa sa kwarto, naglalakad sa bata. Dito kami sa sa Manila. Wala na kami sa abroad. Dito kami magkakalat sa Manila. Tayo pupunta. Ground floor. Sasakay kami ng aeroplano. Helicopter. Maghahanap kami ng mga legit na bawal. Balita kasi dito sa abroad, maraming legit na hindi legit. Kaya Kami nakita ng legit na maghahanap kami ng mga legit. legit na di pwede. Ikilatisin natin kung sino yung mga legit. Food park na walang park. Walang food, wala ring park. Wala namang food. Oh, wala nang food, wala pang park. Scam. Electron. Hindi siya legit na food park kasi walang food, wala pang park. Ano sila? Scam. Na-scam tayo dito. Legit. Oh, hindi talaga uso ang legit. Tawa naman sila pero pag uwi ng bahay, ang layo. Oh. Hindi na uso ang legit. Pasok kayo dyan sa may pula, pahingaan yan. Sa mga gustong magpahinga dyan, eto yon. Legit. Legit, pero yung mga pumupunta, hindi legit. Pasok na, pulang-pula, Paglabas mo dyan, pulang-pula ka rin. Pulang-pula, tamlay-tamlay. Naglalakad tayo sa gitnang kalayot, lalo tayo mangingitim nito. Hirap pa naman natin magpaputi. Bilis mag-fight eh. Mangingitim tayo lalo dito sa abroad. Itim na itim na ako Wala na namang epekto yung Fuji. 1 real, 1 real. Tubig lang, walang pambili ng juice. Skin. Kung wala kang nito, wala kang talo kahit mainit. View, amoy po ko juice. Nawasa. Tubig pa lang, ulam na. Mahina pa kami palakad-lakad sa kainitan, pero wala talaga kaming makitang legit. Makikitang chicks. Puro May bangkil. wala na yatang legit talaga eh. Ang init talaga, ang init. Nasa initan na. Init talaga ng Saudi. Sobrang init ng Saudi. Kaya lahat nag-iinit. Tapos wala pa kami makitang legit. Bellagio. Pasok muna tayo dito. Parang nandito yung bike ko bro. Wala na yung bike na inaabangan mo, nabili na Wala na yung bike. Wala na yung bike ko. Ernesto. May artista, Cesar Montano. Cesar Montano, my hair. Coco Martin. Yeah, Coco Martin. It is what? Semerby. Yeah, ikaw mo ba? Let's go. Okay, sukra, badit. Kamukha daw kaming artista. Yan boy. Special prices. Puti. Black and white. Walang oxygen. Cylinder lang meron. Peak. May peak ba sa Pinas? Meron. Mahal naman, jacket 244. Kung gusto mo talaga maganda, di maganda talaga presyo, bili mo. Talaga sulit ka dito. Oo. Bibili ka na ng mura, hindi naman maganda yung klase. Doon ka na sa sulit. Yung lalaki na lang. Kahit hanggang tingin na lang. Ito 50% discount. Fila. Mapapahinga ka ng malalim? Ito yung HDL. Yan yung puti. 80 real. Libuti. Yan yung puti. 80 real. Suot naman to. Mura na. Mura.
Mapapamura. Ito, 150% discount. 150 na lang. Parang lang ah. Tagabili ka lang. Hanggang sa tagabili. Ito naman. Yan bro, bili mo na. Bro. 360. 360. Now 360. Bili na. Bukas. Magkano ay bukas? Wow. Ang sapatos. Gutom na. Kung saan na kami nakarating, maghahanap kami ng halo-halo. Walang pa yung legit. Wala ko nakita legit. Puro may lawit. Maghanap na kami ng halo-halo. Dito kami sa Bellagio. Ay, sa taas. Samgyup sarap. Ano choking? Ano yung order? Choking. Oh, kain na. Halo muna, choking. Habang malamig pa. May sabaw po, may sabaw. Sayang. Gustang kainan. Uwihan na. Lakad ulit, lakad. You're the same color. I want that one more. Yeah, any other- yellow, GB yellow. Orange. What yellow is like you like that? This one, yeah. Have send some design for last. Can I check? Chicago Bulls. Bagay bro, pwede naman. Medium. Large. Ah, Ito. short pick. Take picture. Very nice. Get away you want. Dito naman tayo papasok ngayon sa sapatusan. Kami na kami nabili. Oh, hanggang sapatos lang. Isa kalahating damit. Nabenta na. Nabenta na yung bike. Wala na, wala ka nang babalikan tuloy.
Sabi ko sa'yo, bibili mo na eh. Naunahan ka tuloy. Oo, dapat pala kinuha na, no? Pag nandiyan na yung Wala naman yung pangkuha. Wrong timing. Mili ka na lang ng sapatos. Sabi ko sa'yo, bili mo na eh. O, naunahan ka tuloy. 1.7? Oh, kaya na yan. Naunahan ka tuloy. Model ng ano, polo. Bili na kayo. Murang-mura lang. Buy two, US pool. buy two, take one. Mura lang to. 500 real lang. Dito ka na. Puma. Dito ka na. Lagay lang naman ng tipin, di ba? Dito ka na. Uy, medyas, 40. Hindi na to, bro. Oh, lagay ng tipin. Lalagay mo lang dito, ano eh, tipi, charger ng cellphone. Tap. Chest. Halo! Halo! Bukas na yung pupuntahan natin. Uy, ang init. Ang init! Welcome to Podium. Oh, 300. 1,350 lang pala. Magkano presyo, bro? 186. Oh, 179? 179 times 15. Oh, ito lang. Asos, ginoo. Times 15 magkano? Nasa 2,000. No, 2,000 may higit. Grabe. Ano, lang na pusuan? Pasara ko yung mga ganito lang. Ganyan. Kaso, tinan mo price. 59. Oo. Nakikis-kis ko yung palito dyan. Sabay sindi ng sigarilyo. Kuha ko na. Napasubo. Bili na rin yan. Bukas, sold na yan. Oh, hindi pa sinusot. Bagay na eh. Uy, David. Kunin mo na. Di ba? Oh. Oreo. Yeah. Hahaha. Okay na. Sold na. Hindi na bibitawan yan. Touch move. Pag sinuot, bilhin. Wala nang baw yan. Oh, sa kanilang building na to eh. Uwi na kami, wala nang pan-shopping. Walang nabili. Nakakawa. Isa lang. Wala nang budget. Sa susunod ulit, magpakaano muna kami. Mga ano, tawag doon? Mangangalakal. Mga ngalakal. Ikutin namin tong... Ikutin namin itong Riyadh. Maghanap pa ng mga bakal-bakal saka mga ano, karton-karton. Karton. Pakilo natin. Papakilo namin, pambili ulit. Tingnan mo, sa pagbalik namin. Wala pa rin mabili. Hanggang tingin-tingin pa rin sa susunod.